Ngayon po, gagawa ako ng butchi. Ang mga ingredients natin, glutinous flour, half kilo, munggo, brown sugar, white sugar, half cup. Brown sugar po natin, 1½ cup. Gagamitin po natin sa paggagawa ng ating munggo halaya. At yung pong ating white sugar, gagamitin naman natin sa paggagawa ng ating dough. Gagamit din tayo ng sesame seed, evap milk, all-purpose flour. Yung pong all-purpose flour, gagamitin natin sa paggagawa ng halaya. Magsisimula na po tayo magluto. Una po natin gagawin natin yung ating munggo halaya. Ngayon po, magsisimula na tayong gawin yung ating munggo halaya. Sa isang kawali po, lalagyan natin yung ating munggo, sugar, evap milk, hintayin lang po nating lumapot siya. Kung dami ng asukal, kayo na po ang bahalang mag-adjust kung gaano katamis ang anyong gusto. Ayan po, kumukulo na siya. Hayaan lang po nating mahina yung ating apoy kasi para maiwasang masunog. Haluin po natin ng haluin. Ilalagay na natin yung ating palapot o all-purpose flour para po mabuo siya. Haluin lang natin ang ayan, luto na yung ating munggo halaya. Lilipat na natin sa bowl at kailangan po maging ganito siya. Yung nabubuo siya. After po natin maluto yung ating munggo halaya, isi-set aside po muna natin. Ngayon, gagawin naman natin yung ating dough. Sa isang mixing bowl, lalagay natin yung ating glutinous flour na sifted na po siya at yung ating half cup na white sugar. Ayan, na-mix na natin yung glutinous flour at sugar. Ngayon, unti-untiin natin lalagyan ng tubig. Unti-untiin lang po natin lagyan siya ng tubig. Siguraduhin lang po nating malinis ang ating kamay.
Ayan po, lilipat natin siya sa isang malinis na surface at doon natin siya mamasahin ng maayos. Ayan po, namasa na natin. Ngayon naman, gagawa tayo ng bilog na maliit. Ayan po, ganyan po ang gagawin natin hanggang sa maubos yung ating dough. Ayan po, natapos na natin gawin. Ngayon, magpa-fry naman tayo. Hintayin lang po natin mag golden brown at luto na po siya. Ayan po, luto na. Ready to serve na po ang ating butchi. Maraming salamat po.